monostick na sumingit. Ganda ng aking build. Naka dark flash tayo na dark era. Ang tawag dito, RGB na heatsink pa. Tapos meron tayong in-play na RGB fan. So, dalawa rito sa taas, tapos tatlo rito sa harap. So, ang gamit natin ang CPU ay ang in-play Meteor 3. Na lang natin itong music dahil masyadong malakas. Ayan, in-play Meteor 3. So, naka AOC po tayo na 23.8 inches na IPS na 144 Hz refresh rate. So pwede pa siyang ma-overclock. So, ayan. Tapos, naka Logitech po tayo na speaker na may subwoofer. Ayan, no? Logitech. Ito yung box niya. Pabibili lang na. And then, naka ano tayo na UPS. Ito yung ating AVR. So, power generated siya. So, ibig sabihin, pag halimbawang nag-run out, hindi agad. So, meron pa siyang 30 minutes na magagamit ko pa yung computer. So, yan ang ating computer. So, keyboard naman natin ay ang Logitech 10 na keyboard. So, RGB din siya. RGB na keyboard. And then, ang ating mouse ay yung Asus na TUF na RGB din siya. RGB. So, maganda guys ang ating build. So, sa specs naman dito sa loob ay meron tayong ginagamit na video card na GeForce GTX na Galax 1660 Ti. So, meron siyang 192-bit. So, napakaganda nito sa overclocking. So, ayun, dalawa yung fan. Ayan. Hindi nga lang siya RGB. Pero napakaganda pang gaming nito. So, ayun. So, ang ating RAM ay meron tayo single stick na 16GB na HyperX Fury DDR4. And then, ang ating motherboard ay ang Asus H310M V3. So, capable siya sa RAM na hanggang 32GB na RAM. 2.6 2666 na megahertz. Yun ang capable na. So, gamit natin rito ang power supply ay ang in-play na 650 watts. So, RGB din po yan. So, dun yung fan sa baba. Tapos, ang ating gamit na storage ay for Windows na ginagamit natin na storage ay ang Ramsta na solid state drive. So, meron siyang 256GB. For internal storage naman sa backup natin, yung for gaming. So, meron tayong ginagamit na HDD na Western. Yun yung brand niya. Tapos, nandito sa loob, hindi lang natin makita. So, meron siyang 2TB. So, napakaganda ng ating build talaga. Solid na solid. So, guys, ang ginastos natin dito ay, kung CPU pa lang ay umabot na tayo ng 40K CPU pa lang. And then, itong monitor na AOC 23.8 inches. So, pang gaming po itong monitor na to. Nakita nyo naman, no? Nasa 10,000, around 10,000 ang kanyang cash price. At itong keyboard naman ito nasa 2,000 plus something. 2,000 plus. Ito nabili ko lang to nasa 1,000 plus yata itong TUF na RGB na mouse.
Kasi ito mumurahin lang to. Expandable na tawag dito, mousepad. Ito nyo naman ang ganda, no? So guys, overall nasa around 55 or 60k ang inabot sa build na to. Lahat-lahat na. So hanggang dun lang, pinakita ko ang ating specs sa pagbi-build ng computer. So guys, yung hindi ko makalimutan, yung gamit ko palang processor dito ay ang Intel i7 9th generation. Yun. Supported siya ng 8th gen, 9th gen, 1151 na socket. Ito yung sa ano natin, sa motherboard natin. Asus H310M V3. Yun nga lang, hindi siya capable para sa M.2 slot na storage, yung NVMe. Wala siyang support para doon. So, ang ginagamit lang natin yung SDD at saka yung HDD lang. Soon, pwede tayo mag-upgrade into 10th gen. So, yun lang guys. Salamat sa inyong panonood at sana makabuo rin kayo ng gantong build. Magkaroon kayo ng idea kung paano bumuo at makagawa ng maayos na build. So, yun lang. Salamat!